For today's video guys is gagawa ako ng unboxing ng TAIWAN. So at itinan natin kung bakit naman ng ating mystery box. Hello guys, good morning po sa inyong lahat. So, it's me again, Jen. Happy first day to all of us. So, for today's video guys is gagawa ako mag-unboxing ulit tayo. And so, at itinan natin kung ano ba ito naman ng ating mystery box. Mystery green box. So, guys, keep on watching. So guys, let's start. So, open natin ang ating mystery box. So, ating mystery green box. So, open na natin. At tingnan natin kung mabay itong ating what's on our green mystery box na binili ko online. So,
check natin yung loob. So, ito po siya guys. Ayan. And then, ito. And then, ito. Actually guys, sa ngayon, hindi ko pa siya ma-install or hindi ko pa siya ma-review kasi hindi ko pa siya pwedeng gamitin sa ngayon. Dahil pag-aaralan ko pa. So, nandito guys. Ayan. So, ayan. So, ayan guys. Ayan yung ating laman ng ating mystery box. Ang aking biniling GoPro sa friend ko. Bali, hindi siya brand new, second hand, pero sabi nung binilang ko, hindi pa naman siya masyadong magagamit kasi nga dati kasi siyang caretaker, so lumipat siya ng factory worker, and binenta niya kasi nga kapag factory worker na, hindi na medyo yung time hindi niya magagamit kasi sabi niya yung time nila doon is mas maraming trabaho kaysa sa caretaker. So kaysa hindi niya magamit, binenta niya na lang sa akin. So ayun guys, that's all for today video guys, and this is thank you sa panonood, and binili ko to as worth of 6,000 NT. Pero ang sabi niya, binili niya to 12,000 NT. So parang nagpalugi na lang siya, mabenta niya lang to. So that's all for today video guys, and thank you for watching, and bye.